Yeah, yeah, yeah. Jason Mac Beats, yeah. Listen, pagigising sa umaga may text na naman. Good morning din sa inbox, di ko maintindihan. Bakit ba ganito? Lagi akong hinahabol. Parang bawat galaw ko may matang nakafollow. Hindi naman ako perfect, di rin artista, pero bakit laging may pachika at pasmile sa lista? Minsan nagugulat, di ko alam ang dahilan kung bakit ako laging laman ang usapan. Di naman ako mayabang, normal lang ang dating, pero parang may magic pag ako'y dumaan sa tingin. Sabihin mo nga sa akin kung ano ang meron. Bakit sila lumalapit kahit di ko naman inamon? Bakit ako hinahabol? Di ko alam ang sagot. Parang bawat araw may bago na lumalapit sa kot. Di ko hinahanap, pero puso silang dumadating. Ano bang meron ako at sila'y napatingin? Bakit ako hinahabol? Saan ba ako nagkulang? O baka lang talaga ganito na ang tadhana ng buhay ko ngayon? May simpleng style lang, t-shirt at jeans, pero bakit parang model lang dating ng scene? Hindi ko naman plano na maging ganyan, pero bawat lakad ko may kwento na naman. Minsan napapaisip baka illusion lang, o baka sadyang ganyan ang ikot ng world round. Hindi ko hiniling pero andito na mga mensahe, tawag di na mapakali sila. Baka charm lang, baka aura ko to, o baka trip lang ng universe na ganito. Pero sa totoo lang di ko rin alam bakit ako lagi ang pinipili ng damdamin ng karamihan. Bakit ako hinahabol? Di ko alam ang sagot. Parang bawat araw may bago na lumalapit sa kot. Di ko hinahanap, pero puso silang dumadating. Ano bang meron ako at sila'y napatingin? Jason Mac Beats. Di ko alam, pero salamat na lang din sa vibes. Pero sana minsan malinaw kung bakit ganito ang buhay.